ako sa bahay, hindi ako pumasok, and na-deliver itong order ko. This is my third purchase in Shoppee, and it is a cookware set, if I call it right. So, tignan natin. Kung madumi siya kasi, hindi pala nakikita, no? Basta madumi siya kasi inano nila Linda kanina. So, let's see. I don't really know how to do this. I don't usually shop online. Kasi sabi ko sa inyo, third ko pa lang to. Lalo na sa mga ganitong bagay. Sorry. And I don't know things about house things. Kasi, I lack knowledge on that aspect. Balot na balot siya ng ng bubble wrap. Huwag na lang maayos ang kain. Oh. Hindi na pala mag-unbox. Ano yung balot, guys? So, it is fragile na naman kaya kailangan mabalot ng maayos. Which I appreciate sa seller neto. You know, I can reuse this bubble wrap. Let's see. Okay. Nakikita mo yung box. Tingnan natin. Hindi ko pa yung nalagay. OMG, guys. I need to this. Oh, finally, guys. And I realize I'm not using my mic. I hope it's okay. Wait, where's my mic? Where did I put it? Oh, it's here. Para magkarinigan tayo. Okay. Grabe, nahihirapan ako dun, no? Ang dami niyang layers ng bubble wrap. But that's okay because it keeps the product safe if ever. May pa-freebie seller. Let's see, ano ba ito? What is this? Hindi pa alam kung ano yung let me see. Oh, it's a scarf, I think. Oy. Oo nga. Match. Maganda to kasi malamig na ngayon sa Baguio. Can you see me? Oh, you can't see me. Okay, let me move. Medyo ano tong cord ng mic. Ayun. Okay. So there. Thank you for this seller. Ready na ba kayo? Tignan ang ating cookware. Hindi talaga ako marunong o magaling magluto. I know the basic of cooking, like cooking rice and do the prito-prito. Pero yung mga may sabaw, may ganun, wala na. So, let's see. This is supposed to be 6 to dapat. And here. Ito yung cover. Oh, meron. This is actually, Kaisa Villa cookware set.
Wala kasi akong masyadong lutuan dito sa bahay. Kaya yun, nung nagkaluwag-luwag, nung may budget na ako for this, bumili na ako. This is worth 1,000, where's that? I think 1,899 plus the shipping, that would be 2,100, sabihin mo na. I think 2,062, ganun, to be exact. Uy, diba? Nakakasosyal. And this is the kettle. Nasira kasi yung kettle na binili ko, kaya I hope this will last forever. Uy, medyo makapal yung ano niya. Makapal. Sana pang matagalan ito, diba? Panghabang buhay, ganun. Ooh. This. Ito. ito yung cover nito. Uy. May pa-cover siya. Okay, may pa-cover siya. It fits perfectly. Red na red. Doon sa amin, sa province, kapag red, it would signify Banao. That is my barangay. May ano kasi, may mga color coding ang mga doon sa province. And, OMG, anong iluluto ko dito? Ang laki, guys. And, ang kapal nung dito sa ano niya, sa puwet niya. Sana pang habang buhay na to, diba? Para magamit ko pa rin hanggang pag nag-asawa na ako, gano'n, nagkaanak. Charing! Yan. OMG. Mukhang good purchase naman to. Sorry. Oh my God, nagagalaw yung ano. And, I think this is for, pwede kong lutuan ng mami? Yung mga ganun. Sorry, nagmo-move yung camera natin. OMG. Siguro matutuwa si Tito kapag umuwi siya. Tapos nakita niya may mga ganito. You're grown up na. Mga ganun. Pati si Papa siguro. Pag bumisita siya, matutuwa siya. Uy, dalaga na siya. Gusto agamin pa. Kaya yung mga sasabihin nila. Well, let's see. But I'm really proud. At least I have something to use na, diba? Baka sa pamamagitan neto ma-inspire ako na magluto. Wait, saan yung cover ng mga to? Ito pa, oh. Oh! 1, 2, 3, 4. Tignan ko nga kung ano yung mga niluluto sa mga ganito. 5. Okay. May maliit. May ganito siya. Depende sa size. So, kung konti lang yung lulutuin mo, you can use the smaller one. And pag malaki, you can use the bigger one. Mga ganun. Ito yung cover niya. The cover off. Okay, the smaller one. And then, this is the big one. The medium, siguro. This is so amazing, guys. I'm so amazed. As I said, wala talaga akong alam sa mga kagani-ganito. Oh. And, this is for the other one. OMG. Nakakasosyal naman to. Parang kapag may ganito ka is parang ang galing-galing mong magluto. Ganon yung vibe na binibigay. And I'm so happy. OMG. And there. Oh my God. I'm so happy. Buti na lang I made this purchase. Nakaka-adulting. Parang
Okay. Pwede ka nang mag-asawa, yung ganong vibe. Pero syempre, dapat matuto muna akong magluto. This is the first step. Please, diba? Nagka-interest ako sa mga ganito. Wala akong ka-interest sa mga gamit sa bahay. Because, yun, I don't know. I'm not a house material. Kaya, kung sino man yung magkakamaling pakakasalan ko, we have a lot of things. I mean, I have a lot of things to learn. I have a lot of things that I need to learn. Okay. And, okay, this is the pan. Okay, pan. Diba? Ang ganda. I'll take a picture later. It's so cute. And this is the big guest. What do you call this one? I don't even know, diba? Ano nga bang tawag dito? Tingnan nga natin sa manual para naman hindi tayo magmukhang tanga dito. Walang sinabi guys kung anong tawag sa mga to. Alam ko na guys. Saucepan. Okay, wait. Para naman matalino sa lagay ko. This is the saucepan. Saucepan. Pwede kang maglagay ng sauce ng spaghetti. Yeah. Pwede naman salamin din, di ba? Pwede. And then, carousel. Casserole. Oh my God. Nasaan yung vocabulary ko na wala? Casserole. Meron siyang tatlong sizes. This is the biggest one. And then, the medium one. Here. And this is the small size. And we have kikal. Yay, meron akong kikal. Ang amazing talaga. Tas mura lang siya. Parang mura lang to I don't know. As I said, I don't usually buy and I'm not familiar with the prices of something like this. So, ewan ko, para sa akin parang mura siya. Wala naman akong comparison. Kasi ito pa lang yung first na binili ko na cookware. Pero sa 6 na to, binili ko siya ng 1,899 plus na yung shipping. Sabihin mo ng 2,1 divided by 6. Mga 300 plus. Amazing! Kung bibili ka siguro ng isa na ito, siguro 500, ganun. Diba? Nakamura kasi set. Thank you very much, Shoppee. Thank you very much sa seller neto. And I really hope na panghabang buhay to. And sana ma-inspire ako matutong magluto dahil sa cookware na ito. Nakakayaman vibes. Ouch! Yun. Okay, let's take a video of them. Ito siya guys, Isn't it amazing? Isn't it surprising? Isn't it beautiful? Diba? Ganyan siya. And balot na balot. Kaya, wala naman akong nakitang sira so far. Kasi sa dami ba naman ng balot niya. For sure, it's very, safe and secured nung dineliver. And nung nakita ko si kuya na nag-deliver, I'm really glad na I am home. Kasi sabi ko, please deliver on weekends. Pero dineliver pa rin today. And grabe, alam mo yung motor ni kuya, punong-puno ng mga packages. And I'm like, mukhang sasakyan natin yung kailangan niya. Anyway, I really appreciate our hardworking delivery man. Also sa mga food panda, ganun. It is convenient on our part, no? Na may mga nagde-deliver, they can bring it to our footsteps. Pero yung struggle dun sa part nila, nakakabilib. And, saludo kami sa kanila. And let's be grateful to them. Huwag tayong, be gentle, be kind. Kung may pang-tip, go tip. Mga ganun. Let's be humane. Because we are all human, despite of our standing in life or differences. Pare-pareho lang tayo. Yung dead end lang naman natin is kamatayan. Every one of us will die, so let's be kind. Okay?
I hope you like it, and kung ikaw wala ka din ganito, you might want to buy. Char! Bye-bye!